Ayan, hello guys, good morning. So, actually, dito tayo sa tindahan. Dito lang tayo mag-vlog kasi parang kasi malaging bumibili tapos yung anak ko nasa sofa. Kasi nga natuli nga siya kahapon guys. Kaya, ayun, dito lang tayo mag-vlog sa tindahan natin, no? Kasi gusto ko lang i-share ngayon yung about sa mga kung bakit lagi ka nasa short at tsaka syempre, pag nasi-short ka, nagkakautang ka talaga, no? Kakasahod ba lang ngayon, kinabukasan, uutang ka na kasi na ubos na yung pera mo. Kababayad din sa mga inutang mo. 'Di ba? Kasi ganoon naman talaga yung cycle ng ating buhay, no? Kasi syempre, napagdaanan din talaga namin yan before. So, eto na. Ito yung mga dahilan. Kasi, inisip kasi natin, yung parang naging normal na yung ganitong setup na parang ano lang ba, parang feeling mo walang nangyayari sa buhay mo, parang lagi na lang tatrabaho, sahod, bayad utang. 'Di ba? Ngayon pag-usapan natin yan, kwentahin natin kung ano yung mga dahilan, no, yung naging dahilan kaya lagi na short. So kwentahin natin yung sahod natin. Wala naman akong sahod. So eto, dito sa amin syempre iba-iba yung wage, no, yung minimum sahod sa everyday natin sa mga employees, 'di ba? Iba-iba yung minimum. Yung iba 500, yung iba 600. So dito sa amin, since matagal-tagal na ako hindi nagtatrabaho, guys, sa pagkakaalam ko nasa mga 400 plus or 400, basta nasa mga 400 yung range niya ng minimum dito sa amin sa Mindanao, sa Misamis Oriental. So ganito siya. So like for example, ipaglagay na lang natin na 400, no, para naman hindi tayo mawala dun sa calculation natin. So ganito siya, no. So, upuan natin ito ng mabuti. So, meron kang 400 a day. Ikaw ay employee, nagtatrabaho ka, syempre, no? So, ito yung 400. Swerte yung iba na kahit nga yung iba nagsasahod na ng 600 pesos, short pa rin. So, ito ay for example lang, no? So, for example, meron kang 400 pesos a day. So, syempre, kung yung pinakamaliit na pamilya talaga is tatlo. Like, kagaya sa amin, tatlo lang kami, no? Pero, kahit tatlo lang kami, guys, pero dahil mga lalaki yung mga kasama ko, kahit yung anak ko, bata pa, 9 years old pa lang naman siya, pero yung kain niya, guys, is parang pagkain na rin sa papa niya, no? Parang nagle-level na doon. Pero dahil athletic si Hagrid, kaya yung katawan niya lean pa rin. Kaya, ayan. Pero talagang grabe talaga kung kain-kain lang, no? So, ito ay base lang sa experience namin. So, like for example, 400 pesos a day yung kinikita natin. So, ipaglagay na lang natin kasi dati, sa amin lang tatlo lang. Yung 100 pesos, guys, like, yung 100 pesos mo, kung bibili ka ng ulam, okay lang, depende kasi sa uulamin natin. Pero kung babudgetin mo talaga yung 100 pesos sa ulam sa buong araw, medyo kulang yun, guys. Pero depende din kung hindi ka mamanok or ano. Kasi syempre mahal na din mga manok ngayon kahit may isda, 'di ba? Mahal na din. So sa buong araw hindi ka kasya yung 100 pesos mo, 'di ba? Kung sa pagkain lang, i-range na lang natin kung sa pagkain ng iyong pamilya. Pagkain kung nag-aaral yung mga anak mo. Syempre may mga snacks 'yan, may mga baon, 'di ba? So sa pagkain lang muna tayo. Ipaglagay na lang natin nasa 200. Ipaglagay na lang natin 200 pesos. Pero actually kulang yung 200 pesos talaga, guys. Yung 200 pesos sa buong araw, kukulangin 'yan, pero mamaya iaano pa rin natin. So 200 ipaglagay na natin sa pagkain yan sa buong araw. Pila na magkano na lang natira? 200 pesos na lang. So syempre sa 200 pesos, ikaw na nagtatrabaho ka, huwag mo sasabihin wala kang ipupuhunan. Huwag mo sasabihin na yung katawan mo lang yung puhunan mo sa pagtatrabaho. Hindi. Namumuhunan ka rin sa iyong pamasahe at saka sa iyong pangbaon. Siyempre, nagbabaon tayo ng kanin, nagbabaon ng ulam. Kasi siyempre, kakain kayo doon. Or kung hindi ka man magbabaon ng ulam, kanin, nagbabaon ka, doon ka na bibili ng ulam. So, yun, expenses pa rin yun. So, ipaglagay na lang natin, nagtatrabaho ka, pamasahe mo. Magkano yung pamasahe mo? Kung, for example, namamasahe ka medyo malayo,
paglagay natin 50 pesos, no? Kasama na doon yung pambili mo ng ulam, or kung meron kang motor, pang gas, 'di ba? So, magkano? Paglagay na lang natin nasa 100 guys, kasi meron ka talagang bibili at bibilhin doon. Imposibleng wala, no? Magso-soft drinks ka pa, 'di ba? So, magkano na lang yung natira? 100 na lang, guys. So, yung 100 natin, syempre yung iba may bisyo pa, 'di ba? Yung iba na meron pang swertres, meron pang loto, 'di ba? So, syempre magano, everyday ka nagtataya ng loto, nagtataya ka ng swertres. Paglagay na lang natin nasa 50 pesos din. 50 pesos din yung pang-maintain mo dun sa numero na tinataya mo. Magkano na lang natira? Diyos ko, day, 50 pesos na lang. So, yung 50 pesos mo, guys, syempre, pag uwi mo, madadala ka pa ng snack or something ganyan. Mag-snack ba sa anak mo or ikaw mismo, magugutom ka pag pauwi na, bibili ka ng ano bang gusto mong bilhin. Magkakasya pa ba yung 50 pesos mo? Pagdating mo pa sa bahay, guys, syempre, baka naubos yung toyo, mantika. So, diba? So, kakasya pa ba yung 50 pesos na natira? So, everyday, ayan, everyday guys, yan yung laging scenario nyo. So, yung 400 pesos mo is actually kulang pa talaga sa pang-araw-araw. That's the reality. Totoo talaga yan, guys. That's the reality na kahit yung 400 pesos mo, kulang pa din talaga sa pang-araw-araw mo. Kaya, no wonder na pagdating sa, mangungutang ka pa rin talaga. Mangungutang ka talaga kasi in the first place, kulang talaga. Lalo na kung marami kang anak, marami kang pinapaaral. Diba? Yung 400 pesos a day mo, guys, yung malinis lang dun, guys, siguro sa half lang. Kasi syempre, yung nga sinasabi ko, hindi lang yung katawan mo yung puhunan mo sa pagtatrabaho. May namumuhunan ka rin sa pamasahe or panggas, meron ding pangkain mo. Puhunan, kasama yun sa puhunan mo, guys, sa pagtatrabaho. Kaya konti lang talaga yung magiging take home pay mo talaga, no? Yung malinis na. So, kaya napapansin nyo, merong iba na sobrang tagal-tagal na nagtatrabaho, dekada na minsan nga yung iba tawag dito, senior citizen na, nagtatrabaho pa rin sila doon sa company na yon. Sobrang tagal na nilang nagtatrabaho, pero wala pa rin improvement yung buhay. I'm not judging, ha, hindi ako nagja-judge. Ito ay sinasabi ko lang yung reality na nakikita ko, na parang, syempre napapaisip ka rin talaga, bakit walang improvement yung buhay namin, na grabe ilang dekada na tayo nagtatrabaho, diba? Pero wala pa rin improvement. Kasi nga, yun nga yung, guys, yun yung reason, na in the first place, yung ating income talaga, kung doon lang tayo magre-rely lahat, kulang talaga. Kaya yung ending, mangungutang ka talaga. Kasi syempre kulang, diba? So, mangungutang ka talaga. And then yung cycle na yon, maipapasa mo din sa mga anak mo, sa mga apo mo. Kasi nga, naiisip nila na normal lang yun, na gano'n, normal, no? And I'm not saying na mali yung mangutang, guys, kasi syempre, nagkakautang din naman talaga tayo. Pero syempre, kung ilang dekada ka ng ganyan, syempre magtanong ka na sa sarili mo na, bakit ganito yung nagiging sitwasyon, walang improvement yung buhay natin, diba? So, yung magiging solusyon mo talaga, guys, kaya nga lagi kong sinasabi, kailangan meron kang side hustle, meron ka talagang extra income. Kaya nga doon pumapasok na yung mga asawa na dapat tumulong din tayo sa ating mga mister, o yung mga mister tumulong tayo sa ating mga wife natin, 'di ba? Kasi hindi enough talaga. Siguro magiging enough naman siguro yun kung talagang sobrang tipid na tipid ka talaga. Pero kung magre-rely ka lang doon sa pagtatrabaho at pagtitipid, medyo matatagalan kang ma-improve yung sarili, yung pamumuhay ninyo. Matatagalan, guys. Kaya nga sinasabi ko, ini-encourage ko yung mga parent na magdagdag ng income talaga. Kahit pa konti-konti, guys, magdagdag ng income. And also, kahit magdagdag ka pa ng income, guys, kung nag-level up din yung spending habit mo, yung mga mga gastusin mo sa araw-araw, hindi mo rin mafe-feel yung mga extra income, no, na pumapasok sa iyo. Kaya importante din na
alam din natin kung saan napupunta yung pera natin, 'di ba? So yun lang yung mga experiences ko guys na gusto kong i-share sa inyo, and talagang kasi mostly talaga hindi talaga nagkukwenta kung magkano talaga yung ano natin ginagastos sa araw-araw. Yun yung nagiging problema, dun yung pinakapunot dulo. Kaya feeling natin pag sahura na marami tayong pera, ganyan, kasi malaki-laki yung nakuha natin na pera, pero actually talaga hindi talaga enough yun, no? Kasi grabe tayo maggastos talaga ng ating mga pera, no? And kung alam nyo lang kami, grabe yung tipid talaga namin para lang talaga maano, kasi pag nagbabudget ka talaga guys, doon mo malalaman na ay Diyos ko Lord, yung aking sweldo kulang pa pala sa panggastos namin sa pang-araw-araw, no? Try nyo mag-budget guys para malaman ninyo kung magkano talaga yung lalo na kung mayroong mga maliliit na bata, hingi guys, hingi ng hingi. Kaya ako lagi dati before kay Hagrid, pag nag-grocery ako, hindi ako bumibili guys ng mga nagsastock ng mga biscuits, kasi namamahalan ako, kasi alam ko sa sarili ko na yung sweldo ni Papa sobrang kakarampot lang. Kaya ako naman, pag nagbabudget na ako, sinusulat ko yung aking grocery. Laging maraming erasure kasi ini-erase ko na hindi ko pala afford yung biscuits, mag-stock ng biscuit, hindi ng kasi magkano ng biscuits noon, mura-mura pa yun. Ngayon sobrang mahal na ng mga biscuit, isang pack nasa 60 pesos na, diba? Ilang biscuits yun, tapos yung isang biscuits hindi naman naabot yun ng isang kinsenas, kukulangin pa rin yun guys. Kaya importante na mag-budget tayo. Kaya ako dati nagluluto talaga ako ng pancake, kahit ano niluluto ko, saging, para lang talaga magkasya yung aming sahod, yung pera namin dati talaga guys. Sobrang tipid na tipid talaga, kasi doon mo malalaman kung afford mo ba. Kahit nga conditioner at lotion dati, alam ko na hindi namin afford, kaya hindi ako naglo-lotion, kahit Kojic soap, kahit ano pa man yan, hindi ako nag-ano guys, kasi alam ko sa sarili ko, kasi alam ko yung sahod ni Papa, at nakikita ko na ay nako, hindi namin afford ito, kaya magtitiis muna ako, ganun. So yun lang guys, yun lang yung share ko today, and see you in my next video. Salamat sa panonood, bye!